guys! Good afternoon! Welcome back again to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuporta na sa akin, welcome back again to my channel. So, ngayon po guys, ay gagawa ako ng first impression or mini review ng BYS Matte Foundation Natural Beige. So, ganyan siya guys. Then, 30 ml siya guys. So, sisimulan na natin. So, yung gagamitin ko na paddle brush yung tawag dito, di ba? Dito sa kanan, tapos yung sponge, ito sponge, ibang kulay yung isa. So, ito na lang gagamitan ko dito sa kaliwa. Ano na po, yung mga pimples ko dyan, nagsilabasan yan. Kasi dahil dun sa product na ginamit ko. Tapos, pero tamang-tama din kung makaka-cover ba ng foundation to yung mga imperfection dyan. So, yung bottle niya guys, yung lagayan niya is glass siya guys. Dalawang beses na siya nahulog guys, pero hindi siya nabasag. As in, ano siya, matibay talaga yung glass na ito. Yun yung maganda pag mga bottle glass, so kailangan na makapal para hindi mababasag agad. Kailangan i-shake muna ba. Siya guys, tapos na ako guys. So, yan na yun guys, tapos na ako. Di ako naglagay ng powder para makita ko talaga kung nagkikiki ba or hindi. So, sisimulan ko ng mini review or first impression. So, ganito yung sa bottles guys. Then, pagbukas mo, makikita mo dito, yan, BYS Matte Foundation Natural Beige 30 ml. Tapos sa likod, pipicturean ko na lang, ilalagay ko dito. So, ang nakalagay dito, kasi mahaban, ay mga ingredients lang pala to guys, hindi na pala kailangan ng picturean. So 02 natural beige, then 12 months siya, 12 months yung nakalagay dito. Siguro yun yung, yan ba yung hindi naman siguro yung expiration date, pero yan yung pagbukas mo, good for 12 months. So pagbukas mo guys, ganyan yung ano niya, yung takip niya hindi gaanong tight, hindi siya masikip. So possible na kaya laging nahuhulog, yun ganyan. So mas maganda siguro pag masikip siya para hindi naman mababasa o mahuhulog. Lagi siya nahuhulog guys kasi hindi masikip yung takip. Tapos yung una nagustuhan ko kasi pump siya guys. Bubuksan mo guys, yan. So sobrang messy siya, kaya kailangan mong ipapump lang. Kaya mas maganda talaga pag yung product may pump para hindi messy yan. Messy tingnan na. So yan. Sa amoy guys, mabaho siya. Ay, matapang yung amoy niya. Amoy pintura, amoy paint, or amoy cutics or chemical. Matapang talaga yung amoy niya guys. Pero pag nilagyan mo na ng powder, hindi mo na maaamoy yung amoy ng foundation. So dito sa kanan guys, yung gamit ko yung brush. So
natatakpan yung mga redness niya. Pero yung may pimples ako dito. Isa, dalawa, tatlo. Natakpan din niya, pero yung bumps, nandyan pa rin, nakikita pa rin yung bumps. Pero yung mga redness, tsaka mga dark spot, wala na. Ay, dito meron pa konti. Mas nagustuhan ko dito sa kaliwa, yung gamit ko yung sponge, kasi natatakpan talaga niya yung mga redness. So, parang mas makinis tingnan dito kaysa brush na gamit ko. Nagkikakey siya guys, dito banda, sa brush lang ha, dito banda, tapos sa pimples area, syempre kasi may mga balat na parang natatanggal, kaya siguro nagkikakey siya. Tapos dito naman hindi siya nagkikakey dito. Wala siyang cakey dyan. Wala rin dito. Dito lang sa kabila talaga. So, mas maganda yung yung sponge na ginamit ko kaysa, mas nagustuhan ko sa sponge kaysa dito sa sa brush. Yung coverage niya guys, medium to high coverage kasi isang lagay ko lang. Pero paglalagyan mo pa ng pangalawang bisis, pag buildable din naman siya. Yung nagustuhan ko dito, kahit isang layer lang nilagay ko, medium coverage to high coverage na siya. So, ang ganda. Tapos yung feeling, parang hindi naman tight yung feeling. Tapos para hindi mo mapapansin na may may nakalagay ka na foundation. Hindi mo mafe-feel na may foundation ka. Pero guys, sticky yung feeling niya. So, mas maganda pag lagyan mo ng powder pagkatapos mo mag-foundation. Ano siya guys, yung natural beige, mas puti, mas light konti sa akin, mas maputi siya. Siguro pag sun beige ito, perfect sa shade ko. So, mas maputi yung natural beige, pero yung sa mga BYS foundation guys, yung nakikita ko is yellow undertone. Maganda siya guys kasi may pagka yellow undertone karamihan sa BYS na mga foundation. So, sa good side, maganda siya. Maganda yung coverage, maganda yung performance, tapos maganda yung bottles, packaging. Dalawa lang yung hindi ko nagustuhan guys dito sa BYS Matte Foundation, yung amoy niya tsaka yung yung takip. Ito lang yung dalawang hindi ko nagustuhan, pero the rest ang ganda lahat. Price niya guys, ililink ko lang below kasi nakalimutan ko yung price niya. Ay, meron pala yung price dito. Bumibili ako ng makeup products, kung wala siyang price tag dito sa nakalagay, lagi kong nawawala, lagi kong naitatapon yung resibo. Pero pag nakikita ko na may mga price shock, hindi ko tinatanggal or kinikip ko kahit sa saang party. Nakalimutan ko meron pala siyang price nandito. So yung price niya is 749. Hindi na masama sa performance niya na medium to high coverage, tapos 30 ml pa, madami na, tapos pump pa siya, tapos ang ganda, social tingnan kasi bottle, pero ang tibay talaga niya guys, hindi siya nababasag kasi mababasag din naman, pero nung nahulog, lagi na kasi itong madalas na nahulog, madalas daw yung dalawang beses, 2 to 3 beses ko na naranasan nahulog, pero hindi talaga siya nabasag, promise. So all guys, thank you for watching. I hope you enjoy my video. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Don't forget to like, comment below, and subscribe to my channel. So see you again to next video. Bye!